Hello everyone, welcome sa ating knot tutorial. Ito ay ang double uni knot. So sa kanan ay ang ating leader at sa kaliwa ay ang ating main line. Yan, gawa lang tayo ng loop. Tapos kunin natin yung ating main line at ang ating leader line. Yan, and then pag sama-samahin lang natin sila, tapos yung ating tag, yan, tag ng ating main line, yan, paikot lang natin sa ating main at leader ng 6 to 8 times. Pakasimple lang nitong knot na to. Yan, tapos pull natin yung ating tag na tinorn around sa ating leader at sa ating main line. Yan, tag na yun ay galing sa ating main line. So just don't forget na i-lubricate lagi yung mga knot na ating ginagawa. Tapos next na gagawin natin ay ang ating knot from the leader. So just watch out sa direction ng ating line. Dapat naka-opposite to. Yan. Yan, ito yung tamang direction ng ating tag na bago natin umpisa na gawa ng knot. So the same way ng ating first knot. Yan, wrap around lang 6 to 8 times din. Napakasimple lang nito at napakatibay. Normal ang ginagamit kong knot ay BT knot. Tsaka gumagamit ako ng swivel sa ating leader at sa ating main line. So ngayon na-discover kong talagang matibay itong double uni knot. So the same way, higpitan natin. Kailangan walang kulot dun sa ating main line pagka ginawa natin ng knot yung ating leader, para hindi maipit pagka hinigpitan natin yung ating leader. Make it very tight. Tapos syempre kailangan i-lubricate din yan. Yan, make sure na both knots are tight. Pasensya na kayo mga brad, medyo sinisipon tayo ngayon. Medyo malamig na ang panahon dito sa UAE. Pero huwag kayo mag-alala, vaccinated na ako. Yan, hilahin natin both the main line at the leader line. Hilahin natin ng mahigpit para talagang maging solid yung ating knot. Yan. Hindi pa yan sobrang higpit. Siyempre bago nyo gamitin, kailangan nyo i-test muna. Higpitan nyo pa ng maigi. Tapos gupitin na yung tag natin. Pero wag nyo isasagad. Tira nyo ng kaunti para pag hinigpitan nyo, medyo iiksi pa yan kasi mahihila pa siya. So yun, that's it mga brad. Napakasimple at napakatibay na knot na pwede nyo gamitin sa any type ng setup na meron kayo sa fishing. Yan mga brad, thanks for watching. Please subscribe and like. Thank you.